Ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang may pinakamalaking bahagi sa General Appropriations Act o GAA Fiscal Year 2024. Ito ay nasa 13.07% o nagkakahalaga ng 126.38 billion pesos. Dahil umano sa paglago ng ekonomiya sa rehiyon at mataas na Gross Domestic Product o GDP. Yung distribution ng pondo ng Public Works, binabase yan dun sa GDP. So, contributor tayo sa bulk ng ekonomiya ng Pilipinas. So, binibigyan tayo ng substantial na pondo para sa mga ating infrastructures. Samantala sa mga nakalipas na panahon, aabot sa 2,407 kilometers ng national road ang nagawa at naisayos ng ahensya. Ayon sa Planning and Design Division Chief na si Engineer Arthur Santos. 99% daw sa mga ito ang fully paved na. 752 naman ang national bridges habang 2,239 kilometers ang provincial at city roads. Ang natitira na lang mga unpaved yung sa mga local roads. So, for our local roads, ang data namin is at more or less 2,239 kilometers. 66% are paved and 1,132 are unpaved. Samantala, maituturing daw ang Pampanga na pugad ng economic boom kaya inihahanda ang lalawigan para sa development. Kita nyo, yung Manila North Road natin is papunta na sa traffic talaga, no? So, we have conducted several feasibility studies for Pampanga. Kasama naman sa pinag-aaralan ng tinatrabaho ng DPWH ay ang pagsasaayos sa road network sa tinaguriang Pampanga, Megalopolis na sumasakop sa mga industriya, aquaculture at agricultural sector. Kabilang na sa mga proyekto ay ang Santo Tomas Arayat Bypass Road, Magalang Arayat Road, Arayat Magalang Santa Ana, Mexico Circumferential Road, NLEX SCTEX Connector, Angeles Porac Bypass. Gayon din ang widening ng Angeles Porac Florida Blanca Dinalupihan, Lubao Florida Blanca Diversion Road at Lubao Guagua Minalin Santo Tomas Road. Liana Canilaw, CELTV 36 News.